Good morning mga ka-studio! For today's episode po, ako po ang inyong makakasama. At ang lulutuin natin ngayon ay ang, ito po, kinilaw na langka sa gata. Tara, manguha muna tayo ng nangka. Let's go! Ito po yung kukunin natin para kilawin. Oy. Yan, ito na po. Nakuha ko na siya. Balatan na natin to. Let's go. Yan, okay na to mga ka-studio. Nabalatan ko na lahat po. Habang binabalatan ko po siya, lumalabas po yung mga tagok niya. Kaya ang gagawin po natin ay kunin natin yung mga tagok gamit itong unas ng saging. Yan, ipahid po natin siya dito. Ang dami po niyang tagok. Yan. Yan, hihiwain na natin to mga ka-studio. Una po, tatanggalin ko muna itong punuan niya. Matigas pala to. Yan. Ito lang po yung gagamitin natin. Lagyan mo ng kuwanto, oil? Para pala hindi dumikit yung tagok ng langka sa kamay natin mga ka-studio, maglagay tayo ng mantika. Tapos, Yan. ito din ba? Ito natin yung kain. Siyusa. Yan. Next. Yan na yan? Eh, anak na lang pang. Karon kani oh. Ito man siyang kunin. Madali na lang ba? Yan. Yan. Kunin niyang mga subok mga studio ito dito ba? Yan. Yan, kunin daw yan. Kasi hindi yan kasama ba? Siwain po muna to. Kinayan mo? Kunan lang ng subok. Kunan na lang. Kunan na lang pang. Yan, ano next ito? Pagkatapos po ay i-cut into box pang. Box, ganito anak. Oo, ganyan. Yan, okay na yan? Para, oo. Para madali na lang siya palambutin ba? Sa kanila kasi mga studio, probinsya ba? Mahilig silang gumawa ng ganito. O, madaming nangka doon sa amin. Ito yung kadalasan naming inuulam. Nangunguha lang kami ng nangka. Ganyan lamang? Ganyan. Yan. Natapos na pong hiwain ni Mr. lahat mga ka-studio. Tara, ilagay na natin to sa loob ng kaldero. Let's go! Yan, maglagay na tayo ng kaldero. Yan. Tapos itong hiniwa natin. Hulog na natin dito lahat. Yan. Tapos lagyan natin ng tubig. Yan. Yan, level lang pang sa langka. Yan, sakto na yan. Yan. Tapos, lagyan natin ng kaunting asin. Yan. Yan, takpan natin. Tapos, hintayin natin lumambot yung langka mga ka-studio. Mga 30 minutes siguro. Balikan natin yan mamaya. Buksan na natin. Yan, malambot na mga ka-studio.
I-strain na natin to para mawala yung tubig. Yan, dahil gagamit tayo ng gata mga kastudyo, magkagod sa semester og lubi. Yan. I-extract na natin yung gata ng niyog mga kastudyo, pero ang gagamitin ko po ay suka instead of water po. Dahil gusto ko po na mix na po yung gata at saka yung suka po para pure na pure po pag pinalo siya sa nangka. Yan, ito na po mga kastudyo. Ang susunod natin na gagawin ay ilagay na itong gata. Yan. Yung gata ha, meron na itong suka. Tapos ang mga lamas. Meron ditong luya. Yan. Meron ditong onions, white onions. At saka kamatis. Ayan, lagay ko na ito lahat. Ayan, ito na. I-mix-mix lang natin. Ayan. Tapos, timplahan na. Lagyan natin ng kunting asin po. Yan, isang pudyot lang ng asin. Kasi nilagyan na to ng asin ba nung pinakuluan pa natin. Tapos, konting sugar po. Ito, sugar, brown sugar para mag-complement po yung mga lasa nila. Yan, mix-mix lang. Ready to serve na mga kastudyo ang ating kinilaw na langka sa gata. Yan. Ang cute pala ng kuwan ko pa. Yan, ang gata. Tapos, lagyan natin ng sili. Kainan na. Ito na po mga kastudyo. Ang ating kinilaw na langka sa gata. Yan, tikman na natin to. Pero pray muna po tayo. Bango naman. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan, tikman mo na pang. Anong Tikman lasa natin na, kaya oh. nito? Galing ni Mrs. sa studio. Yan, first time po ako nagluto sa episode pa no? Sarap ng sabaw nito mga studio. Kasi mayroong suka at gata, combination ba? Yes po. Yan ay sabaw. Thank you pa. Yan, kainan na po. Another one lucky winner din po pala ng 500 pesos cash po. Re-reveal mamaya po. Sili, oh. Yes po, abangan nyo po maya-maya, i-reveal po namin. Yan. Let's go, Tara. kainan na. Kainan na po tayo. Sarap bang? Sige pang.
Mm. Tama na yung asim niya, no? Mm. Tsaka, malalasahan mo talaga yung gata. Mm. Namis-namis konti. Maasim na may creaminess. Mm. Lambot na din yung langka mo. Mm. Bisaya ani, kinilaw nga nangka. Nung maliit ako mga ka-studio, palagi naming ulam to. Mm. Kasi meron kaming maraming puno ng nangka ba? Nangka. Sa paligid ng bahay namin. Sa kanila kasi province ba. Dami nilang mga tanim. Shout out sa akong silingan diya sa Kasyawa, Matanaw. Hello. So kapag sa una, kapag merong hinog yung nangka namin, binibinta din namin sa kapitbahay. Kinilaw gud ni mo. Yan. Maraming salamat po pala sa lahat ng subscribers natin pa. Umabot na tayo ng 150,000 subscribers. Wow, grabe ang bilis. Maraming salamat po sa inyong suporta. Salamat po. Simula nung nag-outdoor tayo man, no? Umilis yung subscriber. Opo, sobrang bilis po. Maraming salamat po. Tsaka maganda din po sa outdoor. Kasi kuan ba? Less kain ano? Less kain lang yung sa outdoor ba? Parang tikiman lang yung nangyayari. Kayang-kaya pa natin i-generate yung madaming video ba no? Hindi natin kaya araw-araw baboy po na sobrang dami. Nakapagod lang talaga pag outdoor no? Tsaka mainit ba? Yan kita nyo naman sa amin parang sobrang itim na namin no? Yes po. Pero okay lang yan, importante po, masaya ba? Masaya din po sa outdoor. Saka pinagpapawisan ka talaga. At least nakikita po yung mga simple na pumuhay natin no? Dito sa kuan ba? Yang sobrang sarap po mga kastudyo. Oo. Inom muna tayo ng tubig. Inom po tayo tayo pa. ng tubig. Cheers. Cheers po. Yan, reveal na po kami ng isang lucky winner ng 500 pesos. At ang nanalo po sa araw na ito ay si Laika Marie Hadap. Wow, Yan, congratulations po Ma'am Laika Marie Hadap. Maraming salamat po ma'am sa pag-send po ng entry ninyo at sa pagsuporta po. Mega shoutout pala sa auntie ko na nasa Pagadian ngayon. Kasi Auntie Marlene Dilusa at sa asawa niya si Rico Dilusa. Shoutout sa inyo auntie. Shoutout call te. Ilang miing niya shoutout. Hinuti. Daghang salamat sa suporta. Shoutout to lang kay Tita Matia Klein. Tapos shoutout din kay M2M. Oo. Hi Car, hi Tita. Kumusta na po kayo dyan? Oh, shoutout Car. Mega shoutout din po kay Ma'am Christine Ugawa. Hi, Hello Ma'am Ma'am. Maraming salamat talaga sa suporta Ma'am Christine. So hanggang dito lang po kami mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa simple na outdoor cooking namin ngayon at nakita niyo po yung process ng pagluluto ng nangka. Ang galing ni Mrs. mga studio. So
Bye for now, kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye-bye!